Kayo itong batasan. Kayo itong batasan. Lopig pa senior. Mga indabog. Mga indabog. Basta ko pa doon nalawat. Tupad. Mga ex pa ka doon, no? Mga kaguso, mga sulugaw nun. Ayan sila, nakadawat og tupad. Naka 3,800 base. Mga indabog. Basta ko pa doon nalawat. Tupad. Mga ex pa ka doon, no? Mga kaguso, mga sulugaw nun. Ayan sila, nakadawat og tupad. Naka 3,800 base. Pila doon? 3,800 doon. Ngayon, naya may kamera. Grabe na istorya, makabuhi ang patay. 3.8 ko no. Kuman, ang kamera nagsinta palago. Ano sipog? Ang libre ka mo sa akong Jollibee, amak to. Ayan siya, mga surigaw na ako, kasin. Mga Aurelio makakaw. Aurelio lang, Aurelio, si Papa Raman. Huwag ka maglumunta kay Aurelio. Yan mga gusto ko. Libre, mga yun, mga batasan, nakadawat ng tupad. Libre kong pamasahe, grabe sa di mo konsensya. Mapo ko di, hindi na ka, bahala ka niya. taga-baliti, baliti. Taga-amuntay, hindi ka baliti. Nakabaliti sa Jakol. Baliti, shout out na baliti ako. Kasi ako sa amuntay. Kaya ikaw mag-baliti ko. Dari pang likod. Dari pang isa, tago, amat ko isa. Okyo sa buo, amat ko. Aray. Mak-up. Dito tatanong ako sa Jollibee sa Kuwan, drive-thru. Ikaw mang libre? Kung magkaya mang libre sa ako, balik ka dito ta. Bahala. Eh gano'n dito kay makaplastar, motor di ang McDo, di mata makaplastar. Basta nagigit ako. Salamat mga Surigano, kay libre yung ulan sa kuman, no? Nasa maangras siya. Dili ba, dili ka sa ako. Bahala ka niya. Ikaw naman lang ko yung sensor, yung yung utak ko. Kunyari ko dahil yung tulay. Kaya ko yung tulay niya. Tago pa po. Yan ang gagusing. Madungo pa. Ano ko dili? Yan na doon. Yawa ka dyan sa angkol. Uy, dapat mo, di mo kami nag-SMG na daw. Oo, basta maka. Dako ni views. Yun na, kung ewan, nagpakita sa kuwan, Jonah. Jonah. Dili ka sa likod. Si Jonah, shout out si Jonah. Dahil sa mga Jonah. May palido. Yepes. Yepes. Dahil sa mga Jonah. Ang dami ko, lapay naman may. Libre ako, kas. Uy, kos. O, 5 ra. Dalawa. Yung mga batasan, no? Kayo itong batasan. Lopig pa senior.